Ang tagal kong tiniis ang pagiging sex slave niya. 4 na taon. Namamasukan ng nanay ko bilang katulong. Noon pa man, pangarap ko na talagang makapag-aral. Yung amo niya taga Maynila. Sumama ako kay mama. At nampasukan din ako sa amo niya. Itong amo namin ni mama ay may binatang anak. Isang araw, nandun lang ako sa maid's headquarters. Lahat pala ng mga kapwa ko katulong wala dun. Si mama naman, sumama kila ma'am patungong Dubai. At habang tulog ako nung araw na yun, biglang pumasok si Arnold sa headquarters namin. May hawak siyang kutsilyo. Pag-upo niya sa kama ko, lumapit siya sa mukha ko. At hinalikan ako sa leeg. Bigla niya akong binulungan sa tenga. Mercy, huwag kang maingay. At huwag kang papalag kung ayaw mong manganib ang buhay mo. Natatakot ako para sa buhay naming dalawa ni Mama. Hindi ko na mabilang kung pang ilang beses niya akong ginalaw noon. Inalok niya ako. Gusto niya akong pag-aralin. Oo, gusto ko mag-aral ulit. Kaya tinatanggap ko ang offer mo na pag-aralin ako. Bilang kabayaran, pagsisilbihan kita. Regular kaming nagsisiping. Hindi ito alam ni Mama. Ang tagal kong tiniis ang pagiging sex slave niya. 4 na taon. Hanggang sa hindi ko na malayan, tapos na. Nakagraduate ako sa kinuha kong kurso. Umalis na ako sa puder niya at nagsarili na ako. At sa pagtatapos ng pag-aaral ko, naramdaman ko rin sa wakas kung papaano maging malaya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.